Gusto dating presidente kang Pilipinas. Maray na hapon. Hapon man. Maray na pagkahapon sa mga paraan tabay. Good afternoon. Ini po si Kuya mga tugang. Kaibaran ko po ang nag-iisang Rosas. Roses ng iyong buhay. Ay. Maray na pagkahapon, partner. Maray na pagkahapon sa gabos ng mga paraan tabay. Yes. Today is Tuesday. Aldaw daaning pagpipili mo niyan, partner. Tuesday. Iyo. Tuesday. Dapat maging matali sa pagpili. Umpo. Day pwede kanso loya-loya. Yes. Dapat pinag-iisipan ng Correct. pagpili. Oo. Especially sa mga nagpipili na tabi kan sa indang mga magiging presidente. No? Good luck tabi sa mga nagpipili. Siyempre man, sa mga nagpipili kan sa indang magiging kapartner sa buhay. Maray na hapon. Pero partner, dakulon pa ang nagduduwa-duwa pag-abot Na? sa bakuna. Iyo. Nasa 26% pa sa nadatabi mga tugang kang 987,196 na albayanong target na mabakunahan kontra po sa COVID-19. Ang nakaresibinin bakuna pa sana. So 26% pa sana. Ini po ang datos na ipinagpresentar ni Supervising Administrative Officer Ryan Altabano kan Albay Provincial Health Office kung saan ang nasabing presentahe hababa asin harayo sa numero na dapat na mabakunahan para marealisar ang herd immunity. Iyo. Hababa pa man talaga, partner. Buda. Harayo pa duman sa target population na mabakunahan sa Albay. Sabi ni Altabano, ngunya na aldaw, nagpuo na ang pagbabakuna sa mga 18 anyos pa itaas sa Albay Astrodome. Ang nasabing inisyatibo may kamautan na mapalangkaw ang numero kan mga mababakunahan kontra sa COVID-19. Sigun man po kay Altabano, solamenteng i-akomodar ang mga personang nakapag-pre-register asin nakapagsumiter kan sa indang pangaran sa numerong 0931 take to 0931 po natatbaya sige kong popor take 3 Take 3 na. Oo. 0931 948 5501 asin ang APVOC or Upbox Facebook page bilang pagsiguro man na dairurusoon ang vaccination saan. Oo, kaya nga po din man si Altabano sa mga mapila as in mapabakuna na day po paglingawan na magsunod sa minimum health protocols. Partikular na po ang social distancing. Opo. Okay. Kaya nga ni po kita kay araw ka ni tangani na distribuer ning marhay so mga mapasiriring na gustong magpabakuna. Yes, Tangani tama. daday man maging crowded partner, dai man na aldaw na daing tao. Tama Diba? ka dyan. Kaning equally divided Correct. every day. Oo, kung magagabos, maakomodar na magayon ang dalagan kang pagbakuna, partner. Sabi digdi, pwede po ba dyan ang taga-daraga? Open to all albayano po ini, partner, di ba? Apo. Just pre-register muna para masiguro kung may allotment pa. Kung wala na, ma-schedule po ulit iyan. Yes. Okay? Again, so number tabi 0931 948 5501 sa mga ma-register. Okay. Ayo tabi. So mga day patabi dyan na babakunahan na gusto na po magpabakuna, pwede na po kamo magpa-register. Yes. Tangani na babakunahan na po kita, no? Okay. Yan na 26% pa sana partner. Oo. Dai pa sa kabanga 1/4 pa sana. Oo, hababaon pa talaga. Kan almost 1 million na mga albayano an pwede. So sa naghapot kung pwede ang mga taga-daraga, pwede. Okay, sige. Okay, live po kita ngunya na sa tuyang Facebook page, DZGB News Online. Ibugtak po al sa indong komento, suggestion o ano man na gustong ipaabot digdis sa tuyang programa.
And pwede man po kamo mag-upload, pwede mag-text sa 0938-891-5475. Pwede man po sa Kuya 0927-3980955. Yes, okay. Good afternoon. Maray na hapon tabi isa sa Indogabo sa mga rirelipot ngunya na pagkahapon. Oo, nako. Kugusa mo na si Mrs., kugusa mo na si Mr. Kung dahil jacket, si Oo, Kuya Junailing ko naka-jacket. Correct. Kung ding jacket, ulunan po, ana. Surok mo dyan, sumurok mo sa, sukamot mo sa laog kang punda. Pwede na. Grabe kawan. Pwede na yan. Iiripit mo gabos na ulunan dyan sa mga tagiliran mo. Iiripit na sa mga dapat na maipit. Nako. Mga tugang, welcome po sa programang Usapang Pamilya. Kung yan aldaw ng Martes. Petsa 19 na, Yes. kan bulan ng Oktubre, Oo. 2021. Correct. Oo. And speaking of taglipot, tag-ura na naman partner, Yes. kinakaipuhan tang maging preparado pag abot sa mga kinakaipuhan na mga bagay-bagay. Tumutulo Lalo na po- ba ang inyong bubong? Sa mga panahon kang emergency, di ba? Yes, oo. So dapat sabi nga ni baga, dati kay ito baga nakaulay ta si Sir Cedric, Yun, no? si Si Sir Sir Cedric Daep na importantihon pala ng mga tugang na magikitang preparado Yes. sa mga sakuna. Preparado sa bagyo, sa uran, asin sa gabos na bagay. Correct. Oh. Oo. Ang apot, kita tabi, na yaon tabi dyan sa indong mga harong. Kita po, especially ang mga magurang, are we prepared? Yan na po ang dakulaon na hapot. Mm-mm. Sige daw, kung preparado po kita, sige daw, paano po kamo nagpreparar? Dakulaon po daan bagay na dapat preparado kita sa anuman na klase ning rimalaso, Yes, sa mga buhay. emerhensya. emergency. Kumbaga. Correct. No? Oh. So iba, kang inot, natakot mag-lockdown dahil sa COVID-19. Nagbakal ning dakulon, panic buying. Kang ano. Kan mga babakalo na iyan ang mga pagkaon, Yes. etc. etc. Mm-mm. Nagpanic buying. So madali na so may bagyo, dapat preparado kita. Oo. Bata kita magadig sa Bicol region, talagang every year dahil kita nakakaligtas sa mga bagyo. Tama. So, Oo. pasalamat kita sa mga panahon na inita. Piglilikayan kita ngunyan, partner. Yes. Piglilikayan kita kan mga bagyo ngunyan. So, ano ang magiging ibuta? Magiging kitang preparado dapat sa satuya ng mga harong. Ha? Sabi digdi, do what you can do Mhm. and trust God to do the rest. Pray and be at peace. He is in control. Okay. Diba? So, saro pa yan. So, kasabihan na nasa Diyos ang awa, Nasa tao nasa ang gawa. tao ang gawa. Yes. So, ano mga dapat nating gawin? Ano ba ang magagawa natin? So, numero uno, partner, sige daw. Oo, sabi digdi, get at least 1 to 3 months of emergency preparedness. Lalo na pag-abot the partner sa mga pagkakan o inom mo na tubig. So, at least 1 to 3 months, igwa Yes. kitang garo imbak. Oo. Good for 1 to 3 months nga ni. Oo, usually Maguliton baga- man ako. Oo. Usually baga kita partner, lalo na pag-abot sa inom mo na tubig, maimbak lang kita partner. Pag nahihiling ka na, paubos na sa tuyang sarong jug, di ba? Correct. Kasi, partner, nata tubig, maimbak kita Oo. kitubig kasi pag nagbabaha, Oo. dahil man kita mainom sa gripo. Correct. No? oo. So, mga bubuntam, malabog pa man. Yes. Diba? Oo. Minsan talagang, dahil sa may nalangkaw ang tubig dyan, nagiging maati man partner, di ba? Correct. Kaya data talaga yan may inuman. Kaya kung mabakal kita kitubig tabi digdi sa mga supermarkets, kung halimbawa pagkatapos kan bagyo or before magbagyo, Oo. dakulon ka parehong mabakal man kitubig. Yes. Ang minsan, nagkakaurubosan kitubig. Correct. So dapat igwa pa lang kita ki-stack dyan for at least 1 to 3 months. No? Dito aram kung anong mangyayari pagkaaga. Diba? We never know what will happen tomorrow. So mas magayon tabi na we are prepared. No? Outdoor propane, butane, stovetop to cook food or boil water for your emergency foods can also serve as heater if electricity goes out. Yes. Dapat partner, igwa kita kaning so lutuan sa lawas. Iyo, oo. No? Yung lutuan na di ta kinakaipuhan ng kuryente Mhm. or ano man partner. Bata, Pero garo- inibagang butane, parang kinakaipuhan niya ng gas, di ba? Yes, nababakal man ini, Oo. partner. Nababakal man ini.
Paano kaya kung halimbawa, especially sa mga lutuan, Oo. so electric stove. Yes. Kung ang mga lutuan sa mga makwarta, electric stove, pag nag-brown out, wala. So Wala dapat man. igwa kita kaning mga butane. Correct. Na mga pwede tang maging, sabi nga ni sa Tagalog, panhalili pagka maluto kita. Correct. Ah. O sige. Saro pa itong dual electric and solar charger na pwede ta magamit sa tuyang mga bagay-bagay araw kang flashlights, di ba? Cellphone. Cellphone. Diba? Mga rechargeable ports, no? Ngunyan na panahon na nini, it's a must na, partner. Ta kung mawaran ki kuryente, at least nakakapag-recharge kita kan sa tuya ng mga cellphone. Tama. Kan sa tuya ng mga power bank, bata pareho ang power bank tagdakulaon. Okay. Magtachian kitang duwa. And water purifier, batteries, long arm lighters, flashlights, camping light bulbs, fire extinguishers, no? Sabi digdi, to be honest, if you are just getting started, you are already behind the power curve. However, it is still best to prepare for disaster. Diba? Mas magay na preparado kita sa mga disaster, no? Especially sa mga magurang, no? Yes. Na aramta, ang gigibuhon ta, ano man ang mangyari, lalo na ngunya na panahon ng tag-uran, no? Duman sa pig-istaran mo, naghahalangkaw na naman ang tubig. Naman. Pag nag-uran. Marita nakakaluwas ka. Naman. Minadulag tulos ako. Evacuate. Yung importante, pag sa hiling mo partner na aranin sa imo ang Oo, naghalangkaw ang tubig, tapos pag bumakal ka kibutas. Dumulag ka na habang wala ka pa. Ang gibo mo tulos, evacuate. Correct. Nag-evacuate ka tulos, no? Oo, that's why nagkapera yan, partner, sa mga kumbaga elementos, mga emergency kit na kaipuhan da ipreparar. Pero day man da paglingawan, so pinag-upod na first aid kit kung sain yaon dyan, partner, so sa tuyang mga medisina or ano man na bulong na kinakaipuhan ta. So pasiwik, kung wakit ang pasiwik, natada Oo. Importante on ng partner ining pinag-upod na dust mask. Yes, especially sa mga yaon po digdi sa harani sa Mount Mayon. Oo. Pag nagpuputok baga ang Mayon, naguuran ning abo. Correct. No? So igwa kita ning mga dust mask. 'Di ba? So ining mga pinagagamit ng surgical mask, bako po ini dust mask. Oo. Yes. So dust mask, so dai kita makakahangos tabi ning alpog. Correct. Solar charger, pagkaon, tubig, toilet items tatabi, di tabi paglingawan. Radyo, tangani makatutok po sa DCGB. Correct. So mga dai paglingawan na magpasiguro kang pinag-upod na di battery ang radyo, partner, di ba? Baka mag-brownout di man magagamit. Okay. Of course, dapat, sabi digdi, nakalagdig di paper, maps, pero dapat aramon ta so lugar tatabi. Kung ababa alangkaw. Kung kayo puhanan ta magduman sa halangkaw na lugar, maduman kita sa halangkaw na lugar. So, mag-survey man kita sa satuya na palibot. Kung in kaso abutan kita ki Rimalaso, aram ta kung saan kita maduman. And that's why nagkakaigwa tulos, partner, ng mga kumbaga pre-evacuation duman, lalo na sa mga lugares na prone sa mga pagbaha as in landslide. Correct. Diba? That's why pag-arog kaya nakikipag-coordinar tulos ang mga opisyalis kang barangay maging sa mga opisyalis ta sa lalo na kina Dr. Cedric Daep, diba? Yes. Pero nga sabi ba ni Doc Cedric, importantihon na maging preparado kita kasi halimbawa pag abot sa bagyo, dai makakapag-responde makakapag-responde an sa tuya ng mga matabang sa satuya kung ongoing ang bagyo. Correct. Kung diba? Oras talaga. Oo, that's why bago pa lang talagang aramta na talaga kung delikado ang satuyang lugar, diba? Oo. Sabi ni Heidi Madalion Buemia, maray na hapon dapo sa indong duwa Kuya A and Miss Jen, and then si Karen Africa Salen. Good afternoon, Mandas sa Satuya. Salamat, abe. Thank you very much sa mga mga pagirumdum, no? Esin sa
bati sa satuya mo yan na pagkapon. Thank you very much, Tad. Oo. No? Sabi digdi, maski nagkakaigwa partner ning mga pagirumdom sa arog kaayan, ang problema igwa ning pamilya na itulos nagdadangog o nagtutubod sa mga alerts na Iyan sana. Iyan ang dapat na mabago tagaro. Ano? Iyan dapat ang baguhon ta na magtubod po kita sa mga kinauukulan. Yes. No? Oo. So pagpreparar kasi maning maiwasan, di ba kasatuya sa albay, ang pinag-iiwasan ta so casualty. Di ba? Oo, So tama. dakula na bagay iyan, no? Na zero casualty in case of emergency. Mhm. Okay, sige. Sige, mabalik kita partner. Okay. Sa satuyang pagbabalik, igwaning bago. Igwaning bago partner na talagang makakatabang sa satuyang mga, kumbaga, empleyado partner na, kumbaga, sutig-apod kang essential workers. Mhm. And sa digdi iyo ang mga delivery riders. Mhm. And aramon ta sa tuyang pagbabalik para sa satuyang ano ang bago. Matatabangan, matatabangan ang satuya na mga delivery riders. Yes. Oy, gusto. Lalo na ngunya na panahon ng pandemic partner na sinda mismo suyaon dyan sa luwas Iyo na baga. nag-aatod sa tuya kan sa tuya mga pangangaipo, diba? Diba? Maski sisay nakakahalubilo, Correct. delikado ang sitwasyon. Okay, Correct. babalik kita taon-taon para dyan mga tukang Sige. tabi. Oras, 2:29. An oras hatod sa indukang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge Pure 500. For more details, experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Cabredo, na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Dinubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Sa paglaganap ng COVID-19, samot-sari din ang mga impormasyong kumakalat tungkol dito. Ngunit sa bawat like o share mo sa impormasyong hindi na patunayang tama ay maaaring ikapahamak ng iba. Tandaan, bago ibahagi ang iyong impormasyong nakalap, siguraduhin ito ay tama at totoo at ang pinagmulan ng impormasyon ay mapagkakatiwalaan. Maging responsable sa mga impormasyong ikinakalat. Ang pamamahagi ng tama at totoong impormasyon tungkol sa COVID-19 ay nagpapakita ng malasakit sa kapwa. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light.
Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bilib talaga ako kay tatay. Lagi siya tumutulong sa gawaing bahay pag nagwe-breastfeed ako kay nanay. Malaking bagay ang suporta ni tatay upang makapag-breastfeed si nanay ng maayos. Buong lakas ang kailangan upang makapag-breastfeed si nanay kay baby sa unang 6 months. At makapag-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ganon din dapat ang ibubuhos ni tatay upang matupad ito. Idol ko si tatay. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Lahara, maserbisa, tuya. Maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan. Charlton Lahara, madudulugan. Charlton Lahara na kita. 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 Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ikaw ba ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 gaya ng ubo, sipon, lagnat o sakit ng ulo, pagdudumi, hirap sa paghinga o iba pa? Huwag nang hayaang lumala ang iyong sakit at makahawa ng iba. Agad na mag-quarantine o isolate at kumonsulta sa inyong doktor. Maaari ding makipag-ugnayan sa inyong barangay health emergency response teams para kayo ay mabigyan ng tamang medikal na atensyon. Pigilan ang pagkalat ng COVID-19. Kung nag-aalinlangan, tumawag sa inyong barangay health emergency response teams. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC
Vitas Zinc sa presyong abot kaya 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc, ascorbic acid plus zinc, is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Uy, may bago. Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Uni ang bago. Ding dong. Delivery rider ka ba? Ang Social Security System naman ang maglalala move kang essentials para sa saindo. Igwa ni bagong proteksyon asin benepisyo ang SSS para sa mga essential workers, partikular sa mga delivery riders ngunya na panahon ng pandemya. I-grab ang pagkakataon na magkaigwa ng padagdag na proteksyon para sa saindo asin sa saindong pamilya. Asin para tawag kita ni magkakanigong information partner, makakaiwata via Zoom ang tagapagtaram kang SSS Legazpi Branch, si Madam Jeanette Mapa. Ma'am Jeanette! Hello, Ma'am Jeanette. Good afternoon. Welcome po sa programang Usapang Pamilya with Jen and Kuya A. Bata, pag-iisip ko pa sa na partner, Ma'am Jeanette, na maging rider. Garo, after work, no? After work, pwede man garo mag-sideline. Okay, sige. Good afternoon, Ma'am Jeanette, tabi. Ano po? Maray na hapon po. Kuya A and Ma'am Jenny and sa gabi po nagkatabi sa DCGB. Malinaw po ba ako? Garo naghahang ako, ano? Oh, very clear naman ah. Clear, malinaw ka, Yes. ma'am. Opo, malinaw man po. So far, malinaw po. Okay. Okay. Ma'am Jeanette, ano po ining bagong pigsasabi kan sa kuya na partner na protection daa, as in benefits, hali po sa SSS para po ini sa mga delivery riders? Yes po, Kuya A. Kahapon nga ni po nagkaigo kitining forum regarding po digdiyo sa proteksyong SSS para po sa mga delivery riders. Kasi aware man po kita na ngunyan po na may pandemic or ngunyan na pandemic, nakulong po talagang mga nagluwasan ng mga delivery riders. Opo. Kaya para tawan po sila ni protection, lalo pa ngunyan na syempre permisidang nasa luwas. Kaya po tigo-offer ni SSS yung proteksyong SSS para po sa INTA. Okay, sisay po ini madam na mga delivery riders na dapat mag-approve sa programa kang SS. Yes po, hindi po mga delivery riders, included po dito mga nagtatrabaho sa Grab, ito pong sa Lalamove. So, dako lang po mga tuk-tuk drivers na inaapod. So, ikaw po, actually, pwede po silang employed members and self-employed. So, regardless po kung sila po empleyado or self-employed, dapat po talaga maghulog sila sa SSS kasi effective September 1980, talagang covered na po ang mga self-employed. Opo. Since po delivery riders sila, malaw po sila ngunyan sa categorization ng pagiging self-employed. Opo. So, sana, kumbaga, ang mensahe pala po kang SSS, na magrehistro po sila sa SSS and maghulog po kang buwan ng contribution para po sa protection ninda and para po sa indang mga pamilya. Okay. Linawan talang Ma'am Jeanette Tabe. So mga ano po kini so mga may organisasyon or yung tama ba ito partner organisasyon bako man ano nasa corporation kan Grab, TikTok, TikTok, Lalamove. Okay. So may mga mahihiling na may identification. Sinda po lang, Ma'am Jeanette Tabe? Regardless po. Regardless. Yes po. Regardless po kung kumbaga itong mga identified na ng mga companies, basta po delivery riders po sila. Okay. Nag-provide po sila ng mga, kumbaga nagde-deliver sila ng mga goods sa tuyang mga consumers. Pwede po sila mag-miyembro sa SSS as self-employed. Okay. So,
Ayan, ma-rider na talaga ako. Oo, Ma'am Jeanette, ano ang partikular na bagong benepisyo or proteksyon na ipagtataong mo yan kang SSS sa inda? Yes po. Since po self-employed members Sinda, ma-enjoy po ninda itong mga benepisyo na tigo-offer ni SSS. So pwede po sila mag-avail, magkahilang po Sinda, pwede sila mag-avail ng sickness benefit, or kung naitaman po hagadon, kung Sinda po ma-aksidente during performing the work, halimbawa nag-deliver po Sinda ng mga goods na aksidente, naitaman hagadon. So pwede po sila mag-avail kang disability benefit with easy yan, with easy claim. Kumbaga, doble pa makukuha ng compensation. Okay. Just in case po na dahil naman agad nga ni ma-aksidente. And pwede din po maka-avail kung babae so delivery rider, so pwede nagbados, so pwede po maka-avail ng maternity benefit. And kung halimbawa magandang po sumiyembro, may death and funeral claim po na pwedeng ma-avail ito sa iyang pamilya. And kapag nag-reach na po siyang 60 years old, pwede din po mag-avail ng retirement benefit. Okay. So magayon ni kasi inibaga Ma'am Jeanette na mga delivery riders ta halos everyday. Delikado niyaon sinda permis dyan sa tinampo and single motorcycle ang mga dara kaini. So prone talaga sinda sa aksidente. Ano? Okay. Yes po. Ma'am Jeanette, paano po ano po ang mga qualification na kaipuhan po ninda na itao sa SSS? Yes, so magay nakauputan yan Kuya A. So kung halimbawa po may SSS number na Sinda, pwede po ninda i-update ang sa inyong membership status. So pwede po silang mag-file ng member data change request form, halimbawa covered employee po Sinda to self-employed para ma-update po sa inyong membership type. Or kung mapa po sindang SSS number, pwede po sindang magpua through our online facility. Mag-register lang po sa tuyang SSS website, www.sss.gov.ph. And ang buwan ng contribution po, dakulon po kitang paagi para makapagbayad ka ini. So iba po pwedeng over the counter. Ang ginigibuta po bagang niya, nagbabayad kita sa SSS, pero pwede na din po magbayad sa mga bayad centers, sa SM Payment Center. And kung habo na po nindo maghali, so pwede din pang internet banking. So offered na po ining internet banking sa Security Bank and Union Bank. And iba na din po kitang mobile facility through the Bayad Center app and GCash app. So maski din na po kamo magluwas para magbayad, basta ito po kamo GCash app and may payment reference number po kamo, makapaghulog na po kamo ng SSS contribution. Okay. And ang pang-apat na po, pwede po through the SSS mobile app. So online din po ini, no need na po magluwas for your safety. Pwede po kamo magbayad through BPI and Paymaya. Magamit lang po kamo kaning SSS mobile app. Okay. So, very anong apod kayo ni? Accessible na, Ma'am Jeanette. Ano po? Online. Okay. Again, sa mga delivery riders tatabi, sabi ni Ma'am Jeanette, again pwede na magbayad maski sa income mo basta igo ka mong internet. Correct. Diba? Okay, so Ma'am Jeanette, hasta sa rin pwede magsumiter ng aplikasyon sa to yung mga delivery riders. Igwa ba ning peryodo o panahon na dapat dumansinda magsumite kang aplikasyon? Okay. Yes po. May po kitang deadline sa registration po sa pong mga delivery riders as self-employed. As early as possible po mag-register na mo kasi data nga po inahagad. Very risky po kaya ang trabaho ng mga delivery riders. Kaya as early as possible, dapat po secured po kita. Isipon pa po na kung every time na nagluluwas kita, dapat insured po kita. Okay. Sige. Hagadon talang sa kay Ma'am Jeanette. So, rason kung nakagibo kay arog ka ning programa and social security system na para po sa satuya ng mga riders. Ano po so nahihiling ta na rason for our delivery riders na mag-avail po kay ni? Yes, Kuya A. As mentioned po a while ago, actually po mga self-employed members pa ko lang po inil sa mga usually kaya mga self-employed baga natin sa mga professional, sa mga engineers, sa mga architects, doctors, lawyers. Pero aside po dyan, igwa din po mga self-employed na tigo-consider kita araw ka mga vendors. At ngunyan nga ni po na nagkaigwang pandemya,
nagluluwasan po ang mga delivery riders. Para kumbaga pagiramdam talin po ini sa inda na isipon po ninda ang safety or ang security po ninda, kaya luwas po ning programang ini para po sa mga delivery riders kang SSS, kasi very risky po ang trabaho ninda na maging insured po ang mga delivery riders at ang pamilya po ninda. Opo. May naghahapot po, Ma'am Jeanette, halimbawa po part-time delivery rider po ngayaan sarong tao. Halimbawa ako ngaya si Kuya A, office hours, yaon nga ako sa office, so ano ako, employed, ano po. So pagkatapos po ngayon, Ma'am Jeanette, kan sa kuya na trabaho, nag-part-time akong delivery rider. Doon pa sana ako ma-log-in. Paano po ang update po kay ito kan sa iyang SSS number? Malaog po siya sa employed or sa self-employed? Yes po, pwede po siya maging dual membership. So aside sa pagiging employed, pwede din po siya maging self-employed. So kung halimbawa po sa pagiging empleyado, day pa man po siya nag-i-income ng more than 25,000, so pwede pa po siya magpulog as self-employed member. So i-consolidate lang po itong contributions niya kang pagiging employed and self-employed para masalangkaw po ang magiging monthly salary credit niya, kasi the higher the contribution, syempre the higher the benefit po. Okay, duwa man po ang babayadan niya for the employed and self-employed. Tama ka po, Kuya. Yes po, 2 beses po siya mabayad. Okay. Ayan So, na. magayon pala talaga ini programa kang SSS para sa mga delivery riders. Maiba lang po, Ma'am Jeanette, kasi may hapot digdi. Paano po malaman ang SSS number ko? Nakalimutan kasi, nandito ako sa Qatar. Self-employed po yun. Okay. Yan na. Go ahead, Ma'am Jeanette. Yes po, pwede po kamo mag-email sa member_relations@sss.gov.ph and pakisend po kan sa indong 2 valid IDs. Yes po. Okay, igwa pa po, Ma'am Jeanette, napahabol na kapot. Igwa bang edad na dapat mag-register sa araw kaini ang mga delivery riders po? Yes po, Ma'am Jenny, tama ka po. Ang pagiging SSS member po dapat below 60 years old. So hanggang day pa po kamo ng 60 years old, pwede pa po kamo magpua ng SSS number. Pero kung halimbawa po, Ma'am Jenny, igwa na po siya ng SSS number, maski more than 60 years old po siya, pwede pa po siya maghulog sa SSS. Okay. Sige, mayapot ka pa, partner. Sige na. Okay na ako. Di na po kami... Mano na ako? Ma-register na ako as rider. Di na po kami hapot, Ma'am Jeanette. Unless may mensahe ka po sa itong mga paraan tabay, go ahead po. Yes po, once again, itake ko na po ng opportunity na encourage po sa itong mga members and mga employers na mag-register po sa tuyang SSS website, www.sss.gov.ph, and please follow our official SSS Facebook page. I-search lang po ang Philippine Social Security System or SSS-PH para sa mga updates po regarding sa programa po kamong SSS. Thank you po, Ma'am Jenny and Sir A sa pagtaw sa kayaning oras na maiheras po ng bagong update ni SSS. Okay, thank you so much. Tagabos. Opo, salamat man po, Ma'am Jeanette, sa pagtaon ng oras digis sa toyang programa ngunya na hapon. Makatugang si Ma'am Jeanette Mapa ang spokesperson kan Social Security System Legazpi Branch. Ma-rider na kita din. Mag-into partner kasi, oo, dati sa mga, kumbaga, mga empleyado lang talaga ang naiiling na and self-employed, na itututukan kang gobyerno. Correct. Pero maging yun na pandemic, pinagtatawan naman ng panahon ang mga essential workers. Yes. Ako partner bilang sarong delivery rider, ako i-avail ko talaga ni kasi bako karaw-karaw partner ang trabaho kaining sa tuya ng mga tugang ng mga delivery riders. Anytime pwede sindang sumemplang. True. 'Di ba? Especially yaon ngunya na maoran, ang tinampo mahal nas, 'di ba? Prone yan sa slide, 'di ba? So, makakatabang talaga ini para sa tuya ng mga delivery riders partner, tangani na imbes na mapabulong kita halimbawa, deta man pigahagan, madiskwento kita, mapabulong kita sa diritang bulsa,
dahil miyembro kita digdi sa social security system kaining pigaapod na ano ini protection SSS dumana sa nakita mako Tama, oo. diba? Kumbaga, insured ka na. Yes, no. Guro masanayan Okay. so preparation kasubago kan so tema ta Sa mga emerhensya, yes, disaster, no. diba? Preparation, di ba? Ano nga ni iso kasabihan na prevention is better than cure. Correct. No. Oo. Is na bata kita nagkakayod baga para sa pamilya ta. No, ako gani minsan naglalakaw-lakaw ako diyan sa luwas. Mhm. Makaon man kita sa mga fast food. Pag may kwarta man sana. Okay. Nagkakailing ako. Nagtatrabaho pang may mga edad na. Sabi ko mga 50s, Yes. 50 years old. Sa kaya pa magmotor, kaya pa mag-atod kan mga i-deliver sa mga customer. May minapait pa talaga, partner. Yung partner ta, kung talagang makakahipno man sana sa pangangaipo mo, lalo na ngunyo na grabe ang sa tuyang pagtios baga, kausakan krisis, Opo. kaining COVID, talagang aprobitsaran mo ang mga trabaho na kayang-kaya pa naman. Correct. Alagat legal, Mm. di ba? Siyempre. Oo. Bako kung anong i-deliver tabi nindo ha. Sige, oo. So mga sabi mo nga ni legal, Oo. di ba? Okay. Okay, sige. so yan po ang ano ang bago with SSS. Happy birthday da partner kay Sir Renecho Crisostomo kang Santo Domingo Albay. Siring man kay Sir Ariel Bilarmino. Happy birthday po sa Indo. And kamusta ang tamanan sa itong mga paraan tabay online? Si Heidi Medallion Buemia, maray na hapon sa Indua, Kuya A and Miss Jen. Karen, Africa, Silent, maray na hapon man po. Si Robert Nasalita, maray na hapon sa Indong Duwa, pabati po kami digdi sa Istanza sa mga taga Sunwest Company. Okay, thank you. Si Heidi Boyoba, Josephine Fernandez, Glenn Chavenia, good afternoon. Mengorio Edgar Martiliana, naghihiling man. Siring man si Madam Emilia Dalit Badillo, Monica Roses Abrantes, si Sara Nea, good afternoon man po. Siring man si Basilia Capino, and Erlinda Crisostomo, good afternoon. And si Che Manzanilla, Aida Jacob, good afternoon da watching from Purok 2, Kilikao, Daraga Albay. Siring man si Georgia Mendones, Jocely Rico, and si Aida Jacob, pabati po sa family Mier sa Villa Hermosa. Okay, thank you so much po. Pahabol, partner. Para sa may mga tiga-maintain dyan, kuya and ate, Okay. ang inot na dapat na ipasiguro sa time ng emergency, sa mga bulong na maintenance, no? Okay. Na may mga akidaan ng mga PWD, Yes. so may mga pinagmamati na. So may mga maintenance na. Okay? Okay. And pahabol mang partner para sa satuyang mga padabang senior citizen and mga apo apo, lolo, lola. Nguyan po na nag-celebrar kita kang 63rd founding anniversary kang DCGB. Magkakaigwa po kita kang pinag-upload na DZGB Senior Citizens TikTok Challenge. Oy! Ma-TikTok si Lola. Opo. So, duwa po ining category. First category, Lolo and Apo or Lola and Apo or Lolo and Lola with Apo. Oo. Ang second category, group of senior citizens in one barangay, minimum of 5 and maximum of 6 members. Okay. So, Sige. i-follow nyo lang po ang samuyang Facebook page, DZGB News Online. Itag ang nagkaper o mga tulong friends and hashtag DZGB always number 1. Alright. Pwede gamiton maski anong tugtog po. Basta makapag-presenter po kita. So, ongoing na po yan. Sana po makapag-submitter ka mo. Yes. Okay. Maahiling taso mga iro pakan mga lolo and lola ta sa Yes. TikTok, no? Tama. Okay? Okay, sige. Bitaminang Pampamilya. To be prepared is half the victory. Ano yan kay Miguel de Cervantes. Saro po siyang Okay. Spanish novelist. Oh. Okay. To be prepared is half the victory. Pag preparado na kita, partner, yao na kita sa kabangakan panggagana. Panggagana sa makasurvive, di ba? Sa mga disaster, Oo. di ba? Yan na, to be prepared is half the victory. So, we must be Prepared. prepared. Sabi ko Okay? mas kanuman agyat talagang preparado.
magiging matrayong po man partner. Correct. Diba? Malaban kita. Talaban. Okay, so yan na pang presentasyon ang programang Usapang Pamilya. Nguya na aldaw nin Martes. Malilingawan mo na. Wala ko biyernes na Malilingawan mo na. Nakaibata sa lado technical si Kuya Jun Napoles, siring man si Kuya Nams. And of course, ang IT, Alden Richards. Ako po, si Kuya A. Hindi man po si Jenny Matthew Balyaran, mabalos sa indong pagantabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ang health tip na ini hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahalit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluya na sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray as in healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog. Likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress. Asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust astigdo. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astigdo. Importanteng pagirumdom.
Ang robust makubulong as hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaulisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Sanggunian, ako'y pag-ibahin sa dugong Pinoy. Pag-ibahin ang dugo natin. Sanggunian, sa pagod, putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACE 051 CA number 071 series of 2020. Ang pinagalan, sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mommy, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at de kalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 3:06. Halik sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Daiman apektado ang mga presenteng pensyonado kan Fuerzas Armadas kan Pilipinas sa ipigbubusol na bagong Military and Uniform Personnel Pension System sa lehislatura. Ini ang tinawanin linaw ni Defense Spokesman Arsenio Andolong base sa payag ni Finance Spokesperson Director Valerie Joy Brion. Ipinaliwalag ni Brion na kung may pasar ang lakdang, ang bagong pension system ipapasunod sa mga bagong makalaog sa Fuerzas Armadas matapos ining maging lay. Idinagdag pa man yan na mantinidong nasa lindong kan presenteng pension system ang mga presenteng miyembros kan Fuerzas Armadas kan Pilipinas. Yan ang pangalas 3 na bareta, halidigi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.